Yes. All right. Gal bain ko kewa. Lain wo the duo ikaw na siwas kewa anisin ko sa shwayan. Sislak lukke loan bat lakatam da clash musing ya. Tashak ta masi wo kat fashion ni kana kat sun akala ako na pintas. Ang ay nge na ko nge sir le bang sir le tara kat da akfasye program siya nge like pandemic at like the kasam kin min na yok na nage sette na ngayon i-spell siya yung buying cost na gawin sa kulo lap kaya sosan kulan siya ka at yok na. Bitigay fasta med, ano skuya akum dreni siya ka dreni las mat fasta med. Dreni po. Olem god flat na. Bisigay siya kulo lap amdal loke long kalang loke mawumas rin po. Loke kabin like du se kabin di akaklemye balance sa siya ibang da di fast program la siya at sikyak kaya mga dalom na ingkot lekat kailangan din dafagas lumawe pe elos mawigan din akfasye dan siya elos kat kewa ingay di siya gawin kulong at gawin puro mo ay work makin kamulgan gaslom by the gaslom by ko si was gaslom by siya price yung bab da din ako price siya bay na gawin mo it's fun siya just Christ amen amen gal naging akkalemye katpatin like saying market masiluwo nag-iiplan technology mo ay kat nawala ipsangan or katagan fast namin so kang faklon sikat masimit kaslosan kowos kewa fikum kan kasya kat treni kumin ito kumin kasya kat kewa kumin kasya kat share program share ki Facebook kat live aspe ke naka website las magazine.com
something classical that come the life sing ko when some Roku channel ko Apple TV ko Amazon Fire TV App Store yung ano kung ba maging smart TV na duman sukas ng a word of knowledge kasing ko kumaliye logos kumaliye logos na kumitola kung ila siskema mo word of knowledge na install apps and it's a one-time installation to set up pwede kong install na ako sa wiga nga lihat ke tuesday lihat tegen trasko tegen siya na gusto ko akfasye nunak ke week na phone siya Inja klas makikita na akie oyes ko in akie siya lama may hindi kat finte pagkin gaslan ka at kat finte suk gaslan ka hindi ka nung suwan si kan akfasye sang si ni kuya may naksingan na belts pa ka tafong nagakfasye la so elos sa badalong elos ti lang mga elos finche kan mo kan kat mit fakka ko ifinte na ako la finte tafla fall na ke na long silang kat na elos sa may tago loop siya ng ka pa tafong na ke oy makinyan yung muli niya na finjak slash ke tu singan pakitanda ko free akfasye ko oyes finjak mo yung program na insiyo was ko sin mo kan sa soup o pagkin gas ka may ito ulit wearing mates may ito pa na gas ka kasok ta mas ka galang kaya pa gas ka vil kauli na sin elos sa matia suk may da fintia suk gas ka ay kauli na sin elos nagsinsyak sa pa gas ka fin kauli na sin may ito nakita pula kin kay insiyo Bay na kasigat pa ko as was. Kasi mo fliin magkasigat pa pay lang sila sa mo. So kaya po yung dafo. So sakta kasi bigat mo din bay. At kami dafo ng mga naskyo. Misenge. Pang masing ako may siyang misenge. Si Sifac lang misenge ng fat mo. Yoke masing nagkilen dito wakati mo. Sifac ng fat mo Wangin Kahringyuck Koluk. Wangin ba Kahringyuck Koluk na ko. Hindi nagigasing lisan But si Sifac ko maging nagigasing ko na siya. Malaing lang matakal ke puksin si Sifac mo standard lesson commentary. Standard lesson commentary basta na itawi all ilusta ko langosla. Langosla nagigas ko siya na or a links nag-Sifac naman siya in fact mo nagigasing siya in fact mo no security in wickedness na asya na po siya ni Marito na siya Jeremiah lamal siya faslam kawali ko siya Sifac na kung read for siya nagkakaroon na outline niya nag-for siya kung outline niya for lam kawali ko siya kung may liyela ipsibay nga siya mga pot matan pot kunaosla. Naipsiak lo ngayon pa. Kaya mo pot matan pot kunaosla. Kaya mga lang ba na siya kain sang nawala. Kasi kain sang samoy nila kunaosla pot ko matan pot siya. Iwan siya. Kaya mga lang. Nabang may ritual ko man. Ngayon ka ko siya good na siya. Maasimit pitigat sfesta med ito. Ngayon, usala primrose silang tagaya kung siguro ngayon nakatara festa med ito. Naman sulit ko kung siguro ngayon.
All right. Kulo yung primrose ke unsa kung gaskat yak ngan akay kung gen kumas ko yan. Kulo masimit ke maulash kewa. Nang ako may fast na mit na gimulit. Ngunit sulak kum nam siya nga foto. Foto masikite shamsham kun na yok ngan ba Sifac like Sanri yan balin di may gosh. Sifac in fact Wangin Kahringyuck Wangin Kahringyuck na gas English can is that no security in wickedness. No security in wickedness. Na Mwe Read ngayon vindiyle aşke Jeremiah sabta lamal siya at faslong alalikosh. Masing ako mitkandiya taga siya taga cast lang ngayon na sweet na sukya. Ngayon aklin ko mekret Abraham mekret duo na sugulagam taga wigat siyang ulutuan. Pilot. Oh, wrong one. Messenger. Okay, now let's try again. All right. Macro Abraham. Duo na siya. Kulagam na kawigat siyangan. Duo from Koshai. And Koshai ilitudan nila. Macro kulag talent magumatar or maganin in some akfasye long sila got kalenglan got na siya kewa. Nakakabay so nagkamit sila kung wala siya usi outline siya. Ano nga fact, si Sifac fact mo kewa Koluk, Mwe Read Jeremiah lang may siwas na malay ko siya. Ako mo siya read force na mas min force na bagi marit siguro ako ba siya outline niya. Because outline niya force nila may kidor pa pinfakara they isla fakana siya galant kaya may force na fa ako. Kung vidli force na malaga in fact mo put shalep blood Babylon fa rakinya na info. Put flat way sikyak. Na kung miloy na pangan ipsimet pa put baton put kunaosla. In Babylon. Ang ito ko akde may naksin akkalemye. Aklungan pa claim cat a Wangin siya. Gigikadlo da dahil kunaosla in Babylon. Na elos sumaskin tako aksumoy na kaskin tako Dulokin kunaosla klasingan. Gata lalos. Aba fosting ilan sige akde na nasiko with galit. Na if it bare ngakum masbet ngakum sige gidan loan na ke may naksin ko melile ke commentary il sham kanal bagin Isaiah ang auditos. Na si Fesima may ko siya la sang iba man yung naksin pa Jeremiah lamol si mas lamalali ko siya. Ako biliye şike caption na ke si commentary magin Isaiah may kulas ko siya ng sila Jeremiah. Na masi buong ako yung mata ke dutu ke kinadikshri na kalam ke pa mas mit siya Isaiah. Nagkalam ke la Isaiah pang si may parallel lab image ke Bible na siya si matakot tugunon na Solomon. Na pel Isaiah parallel ke 8th century na ke 6th century BC. Na kung vidlan na pa 740 na ke 690 BC. Ang balad bel si mga Isaiah tako na Isaiah tako 740 fashion ti soon
late 7th BC, ama Jeremiah tako. Jeremiah Kahringyuck into ko or client supply nga. So insum akkalemye na sin Jerusalem na ke mol lalo sa ilusin tu ite na ke siakosten lalosan. Now I said that the Safla Ipla lang kit 690 BC. Or late 7th BC, Jeremiah tako sumti Safla ke 6th century BC. Na masi yok siya nga kumin loang na ke yok na ke Ipla Jeremiah. Jeremiah iltako ke paladbel si ma akwuck katil ako lalan kunaosla. Toko siya sa matako lain like David. Ilako lalan kunaosla na nuselos matso na finan Babylon. Wangin masima Jeremiah iltako ke. Na kung loy na gemarito na kapon Jeremiah wangin. Paladbel siya pakatil ako lalan salokon mo. Ang Israel so matayin siya kasi yay ngaw. Na maritsa nga kinikikat kay Nixon na kalam gifos lamalay ko siya. Ewo kiden riti pe fos lam ngaw lakos. Na Friday sa flag lamalay ko siya. Fos kay kewa sa masyam kun pasya walap ki mata ko kunaosla lalanin Babylon. Kung di ke vi pangay as construction theory. Ko kung biliyak pitsi ke may na kung biliyak fuko yung klan pa ngayon ko masalalanin ano yok pa siya. Na pasyalap mata ko finin Babylon ngayon make may lukaluklalos. Siya ba kadil lain sikyak yun so kunaosla. Elos with local and Babylon. Elos is some katang la with Babylon. Kunaosla when kafin may lalos ko finen Babylon nakiwan kunaosla. Na may lalos financing elos etafape malakim na non-kayak patat na felos. Masing ako yung leksyon na susukya giden magay kalam ke oye sa sikyak. Giden juga petsela le olan bel si ye ngaw kadil layla siya matayin siya o en Babylon nuke kewa ka. Na bel si nga kadil ako na like kunaosla in fact in Jeremiah na sum dafayang na sila susunita. Na parang mamay sikyak ka. Maton bot lalos mo lang kali flat lalos ita fa rakin kunaosla kapatid na bin foka level out pangay matakal ke si akos na kung binigyan niya first lamalay akos fine yung tsura ke first lamalay ko siya na first lamalay ko siya akkalemye ke fact sila Jeremiah inge le oy pe sum le ke akutyeyac saptalu was singal doluan. Le kunaosla le en Babylon kishupin elos srike en Babylon srike lain kolyuck akwuck God. Yok srike ako min madaki masin. Elos sa srike lain akwuck kolyuck God. Elos kunaosla le oepen na maski sigat na sinen and Babylon. Ligina elos sikyak elos lain akwuck kolyuck God. Akaya kinye sa akkalemye first lamalay ko siya. Na akkalemye tari na sin le may cool one Babylon. Elos sa fa elos akkalemye le put lalo saan kamutan put falat lalo saan kamutan put lalo saan kunaosla. Kalmeye pa matanpot sila saan kaya sila parang ma-provide security na sila. Parang ma-isang elosin ito le iwag mata kunaosla. Nag-isbit likikilalo saan bayan na
ton put lalos at Wangin pe put lalos iruri kunaosla Kahringyuck. Na belsi mo Kahringyuck sige lo na ke lo exposed. May tukang lalos kan kunaosla sa Wangin area. Na sikyak finash may chicken to low kudye. Finash may chicken to low a casho and Babylon. Kayım kata lalos kan ito ka Wangin beshite. Belma may finash may matakash casho. Maheta matakayu kan patat na fellows kan. Ay pe yok kayo. Sige na lain na gawa sige na king ako mata king ako sige kita galim ke at kifas pa na siya sige akkalemye na siguro sige le elos sikyak malon God elos lain akwuck kolyuck God elos kunaosla na bel si mamaya talon God yung patat na fin elos sikyak kan ash mit say matakos tuyak chicken gas kan yung wang spend kem gata laos kan Sema mission si kupuda chicken not gonna get more sige na ke masikak fin fellow sige sap Meta lang kayo lang galing yung mamatay patat na fin fellow kishpin siya ko sila I lost so much again, some solutions na kaya. Iwan sa pinor malalos ka. Sa shop to, mas may archipel pa, may ito, in forla, akos ka. Wangin mawuta ko kaya si akos ka. Wangin mawuta ko kaya lain, akwuck, kolyuck. May ilos sa srike in lain. Ilos ka na ako siya. Nagkakong, nimit layla. Fellow. Inda ko, nusin nakausan. Inda ko, sige in fact mamit life mo yun. At mo kita insiflet mo. Fact lang ko pa, kat mat life mo ngayon, ito yung do, ko, fin, gas, longan. Tuyak, kisipin mapaya masuwas. Kaya namdamang isla. Kita na ako din pelo kafofu. May klan felo to ka usi man nakos si felo na to cool felo. Nakisipin nakos may pangan power pausi may ta na sin felo si. Sapma. Si ako lang may kulan and American. Pausi yok na mo din gasting si. Pausi para na inflation. Sa mamay lang God pangan na may ako minarok yung magdanda complain mo baka ako minagdanda bakit yan for the soup kaya ito ba siya inge na magulo ka alam mo ito mga sa mga kliye kat may kinge kat diya wila lang siya kaya inge na bakit masikak yung film siya na may nga marok kat wiba na show na kat wiba na ron may na fa kung kat finte or na may taga iliye kat mo may nga siya nga kat at mo kita siya nga may tam mo kita broy kelos to kita tuyak kimapaya masiwas at hindi niya magkulas ng tafong at tigas la ke kita wilos pinapala maeta lagat na siya Kasi, Kahringyuck simsilan may ito. Akkalemye lang. May kolyuck na. Kaya na siya may maigin kalain sa bakat. O as mawuk la yarolo. As malusura la wukan la. Pang malusukan la. Walin makadwuk kayo ka. Na may tiyak la. Lielo singin na. Los pa ad kayo kuflamisa nga. Mayan ka pang lang ka katil sang na sila doon akkalemye le ma sa may los sa tafong lang
when mawuklayu God. Nagisibit long lang one God, ilosin sikyak nak manas. Ash made ng alive in fact na 65. The made ash made ko flamise. May an ash my losin and lame the lain. Good lose lame the lain by an elos to fact like flagan na mo. At if I nag-glance up, when yung glance up, when yung makipagkayo in God, at simba mo yung God na, mahetalon God yung patat na fish. Finna mo ito na sigit ka gashi ka pel na is kayak ngayon. When siya pinagkayo gata lalos ngayon. Naoro, masing ako min ito yung oroy met, sukimit kita na akfasye pa, furla, kat finito, lakat matake o yes sa tao, o tafong na, tu yung iseng, forla, sukat. Wakang may sinata ka na si kuwi na akkalemye kung yan nga masyo. Naglon si God, nasuwas kewa, nagsisata ka si Luciana Albert, Finan Honolulu. Luz, fine go. Gulaw. Lagap na gawin ka dyan. Yan. Nakasun kaya po, kapit may dudut siya. Nag-glam siya usi outline siya. If siya may gain, akkalemye na suwas kewa. Akkalemye na le, German akkalemye. Nasin and Babylon. Nasin may Jew nga, le, kat, le, kunaosla. Mga sikyak. Tasok na bel sa Mwe Read siya na il prophesy. Il akkalemye sa may sikyak. Na nasib ko siya sikyak. Now, kaya nga ako mismo dito siya ngayon. Ito kita mo good. Ito kita ito na when are you kayo in God? Ang matagawa ka lang noon ko. Ang nag-advance yung mag-confident Babylon. Kinangan kaya kuha siya lang matulog ko lang dahil. Kaya kuha siya akwuck. Kuha siya na mamisa. Ay may asos na siya kung ako din. Hindi ako din nakalash kewa iya nga nakatisip ko din for na. Mas yung spare mga kong for na. Alright, naglalong alap. Ito yung siya nga. Usiyawan ko ngayon sa kalya proclamation. Tasok, tamit yung nga. Usiyawan ko nga. Wiya, after deploy kalya. After deploy. All I've got flat na. Kaya gas ko na alum. Siya ka lang siya nga. Inakas magpinigikot. Mag-maulash mga akfasye. Makluklas. Kaya ko malagtag ka na aklian. Aklian na ko yun. Tafong lash niya. Issue. Samtal, we got cash. Ay mo isip mas kaya si Mwe Read. Po may sikyak mo isip na doon. Sell him just. Amen. Amen. Dahil gulo naman lang kasi was ko akin artlosan. Kung di kayo share kung like it. Nas kasi siya pala low sa mga na siyam ko ng akkalemye. Dahil gulo naman lang. Yes, Lord, is a way in